Hello guys! Muli ito si Bisayan Daisy. Naging rapid tayo guys. Kinukulit na naman ako ng alaga. Ako dinali ito kanina. Ayan ang alaga. Kinuha ba naman sa kainan no? Ang tongili yan, tonggot. Ang kulit ng alaga ko. Walang magawa. Ayan guys, ang tawa ko na guys. Taba ko. Pero ano siya guys, pero maano siya, yung mainit siya, maganda. Mainit guys, mainit. So, dito lang. Kaso lang, wala lang siyang bulsa. Kasi, ang cellphone ang mahalaga. Sana kung may bulsa, pero wala. O, diba? Lagi. Alam mo ba yung ulam namin ngayon? Ito lang yung gulay. Tsaka ayan o, pagaluin sila dyan sa chikwa. Yan lang. Tapos alagyan namin ng ng pansi. Ganyan o. Ganyan lang guys ang namin guys, yung ulam namin ngayon. Kasi walang mabili sa palengke. Kasi nagpapanik buying sila. Yung matanda hindi bumabagaw, natakot din. Kasi sinabihan siya guys ng anak niya na huwag maglalabas-labas. Gawa na. Nakakatakot talaga dito ngayon sa Hong Kong. Ngayon sabi ng matandang lalaki, ito daw muna ang pagtiyaga namin gulay. Sabi ko, sige, basta huwag ka nang bumaba. Kaya muli guys, ito si Bisayan guys. Nagaano na naman ako. Pinapakita ko naman sa iyo aking ukay-ukay guys. Ganito sina namin. Puno ng ukay, sinampay. Kasi wala kami sampayan, kundi dyan lang. Tapos binubuksan ko lang yung bintana para pumasok ang hangin doon. Doon tutuyo ang damit namin. Pero araw-araw ako dito nag-washing yung damit nila tsaka yung damit ko. Mag-asawa sila tsaka yung akin. Eh alam mo naman, minsan hindi rin ako naliligo. Wisgugo din ako. Kasi pag lalo na't pag habol mo yung mga premier, pero ngayon guys okay, at marami tayong nagagawa sa gawa, nag-playlist na lang tayo, maraming kumbaga hindi na tayo nakakadalo sa, hindi na naghahabol ba sa oras sa pagpanood ng premier. Kasi guys, para comfortably si Bisayan Daisy guys, pero minsan talagang hindi maiwasan, kagaya ni ang mga amiga namin dyan, ang grupo namin dyan na legit guys, hindi ko yung pwedeng hindi dalawin, diba? Kagaya ni Miga Jubita, ni Bit, si Mamala, si Irene, si Rose, mga yan guys, mga sikat yan na vlogger, si Ams, diba? Si Sis Radja, diba yan, pero talagang minsan si Sis Radya hindi ko talaga madalaw-dalaw gawa ng mga oras niya kasi na pero sa playlist yun lang, tsaka yung live niya ngayon makasilip-silip na ngayon. Pero muna ako, gawa na okay naman na kahit hindi napuntahan si Sis Radya, gawa na andyan yung AdSense niya, kami nga wala pa rin kami sahod eh. Siya nga kabago-bago andyan na yung AdSense niya, kami nga wala pa rin eh. Sana makasahod na ako. Naku, siguro kung makasahod ako, saya ko, no? Masaya dahil late lang naman ng sahod. Kasi lang, siyempre, iba talaga pag nasahod na, kumbaga talagang doon nalalaman, totoo ka ng vlogger. Sa ngayon kasi, hindi pa tayo matatawag na vlogger. Diba? Hindi pa tayo matatawag ng vlogger. Pero once na sumahod na tayo, doon na tayo matatawag ng vlogger tayo, diba? Pero sa ngayon wala pa talaga, kaya sana makasahod na, diba? Walang magawa guys, ako dito ako sa kusina kasi wala naman lulutuin.
Gawang ulam namin yun lang. Eh, alas 6 kami kakain. Dapat mga lutuin ko yun, mga quarter. Diba? Eh, wala magawa. Anong gagawa? Di, mga buang muna tayo rito. Ano muna. Diba? Walang ganito pa lang. Guys, hindi ko to dati nagagawa. Pero simula na mag-vlog ako, parang may tama na ata ako sa ulo. Hindi ko alam. Pero wala naman siguro. Hindi naman to nauntog ang ulo ko eh. Ganito lang talaga kasi pag nagbablog ka pala wala kang hiya. Kung walang hiya mo. Tapos yung hindi ka ba dapat mapikon kahit ano ka na kasi lalo kung may basher ka. Kaya ikaw dyan, TV, kung binabato kanila ng pagbabas, tanggapin mo. Huwag kang pikon. Huwag mo sabihan yung viewers mo, sabi mo na lumayas ka rito, huwag yan, bad yan, tinuturuan ka ng nakakatanda sa iyo. Si Rain, matanda sa iyo. Si Miga Jubita, lalo akong pinakamatanda sa inyo dyan sa GC. Kaya sumunod ka sa nakakatanda sa iyo, huwag kang suplada, kasi suplada ka, mababawasan ka ng subscriber. Dapat pag anong bato nila sa'yo, siyang salo mo. Pag gano'n nila, gano'nin mo kaagad, saluin mo kaagad, sabay, i-dribble mo, sabay, bato mo rin sa kanila. Diba? Gano'n. Huwag kang pikon. Kasi pag pikon ka, asar talo ka. Saka dapat maano ka, yung ano mo lahat, yung salo mo ba lahat ba, mapagandang comment nila. O mapangit, tanggapin mo yun kasi ganun nga raw, diba, mga artista, pag pinag-uusapan, pakilala sikat yan. Kasi pag hindi ka pinag-uusapan, laos ka. Pero pag pinag-uusapan ka, sikat ka. Kaya diba, mga artista gumagawa ng isyo para mapag-usapan sila. Ganun din sa ating YouTube world. Dapat mag-ingay ka para ikaw ay mapag-usapan, diba? Kasi kung hindi ka pinag-uusapan, hindi ka sikat, diba? Kaya dapat magpasikat ka, diba? Ganito guys, nabubuang ako. Hindi ko alam kung ano to. Pero naman to, litik ang ulo ko. Ano ba litik sa Bisaya? Yung biak. Ito lang naman ang biak sa akin, yung tiyan ko. Kailangan magkasira ang ulo tsaka tiyan, diba? Pero wala akong sira ulo guys Ano lang talaga ako. Simula nang nag-vlog ako. Ganito na ako. Diba? Mag-ano na naman ako guys. Gawa na naman ako ng Ligo Challenge ko. Pero sa gayon, malamig. Hindi pwede. Pagpasok mo sa CR, kaagad-agad ka magbibihis. Kung pwede nga huwag na mag-lotion. Kasi malamig guys. Saka na uli yung guys ang mga Ligo Challenge natin dyan guys. Pero hindi naman nakaka-boysit ang aking Ligo Challenge, diba? Naka 9,000 ako ang isa. Ang isa naka 10,000. Ang isa naka 1,000, diba? Hindi masama. Kaya diba, ayos yun guys. Wala tayong magawa guys, para may content lang tayo guys. Kaya gawa tayo ng gawa, diba? Alam mo guys kung sino ang higit na natutuwa na ganitong situation dito ngayon sa Hong Kong. Yung mga employer. Isa yun sa natutuwa, lalo yung amo ni Elsie, tuwang-tuwa na diba nag-ano si Chief Executive Lam na kung pwede ang mga katulong wag palabasin. Inano nilang mga employer na hindi kami palalabasin. Ang amo ni Elsie tuwang-tuwa yung kasi ayaw niya nga pag di-open si Elsie. Ako rin guys, kinausap din ako kanina ni ma'am. Sabi niya, Daisy, babayaran kita. Huwag ka mag-day off. Tapos sabi ko, hindi, mag-ano ako, maglilipat yung kaibigan namin, yung kapatid ni Elsie ng boarding house. Kaya mag-ano kami. Si Elsie na lang daw ang paanuhin ko. Patulungin ko. Sabi ko, hindi, ano yun. Wala naman dito problema guys, dito sa amo, sa mga alaga ko guys. Kasi, ano na natin, gamay na kuha na natin ang kanilang mga kiliti.
Kaya pwede na tayo, kung kaya na natin sila. Ang matanda lang ditong lalaki. Yun ang medyo iniilagan ko. Pero ako pa ba? Pag alam ko nandiyan siya, pasok ko agad yung cellphone ko sa gilid ko, guys. Tapos sige, pasok ko sa banyo. Kunwari plus pero hindi ako nagdudumi o nag-ihi niyan. Nagdudot ako, tapos paglabas ko, right, plus, tapos minus, di equal, hindi po nasa tissue, tapos kunwari hugas kamay, pero hindi nila alam, nagdudot kami doon. Ganun guys ang buhay dito, FW. Kaya kung hindi mo kami makasuporta sa inyo guys, unawain nyo kami, pero gumagawa talaga kami ng paraan para makasuporta sa inyo guys. Diba? Kaya ano lang yan, pag-uunawang aming kailangan guys. Talaga naman nabubuang si Bisayan Daisy. Kasi walang may content. Sa Bisaya ako nanghihingi guys, pero puro sila busy. Kasi hindi ayaw nila ako bigyan ng video kasi wala akong pera. Ganun kasi basta wala kang pera, hindi ka nila sinusunod. Pero pag may pera ka guys, isang salita lang, kaagad-agad yan, susunod yan sa iyo guys. Pero sa ngayon wala, kaya hindi ka nila sinusunod. Luto na ako ng aking gulay guys. Ito lang ang aming pagkain kasi wala kaming isda, walang baboy, walang mabili guys. Nagpapanik ba? Ayun nga guys, alam nyo kung sinong tumawag? Si Ever Vibes guys. Nagtatanong nung kanyang Alipay. Kaya sabi ko, dutin mo lang, makakana mo rin yan dyan, nandyan lang naman yan. Kaya ayun guys, sabi niya pag-aralan daw niya yung kanyang Alipay. Igalab, shout out sa iyo, Ever Vibes. Ang ating bakod dyan, siguraduhin mo na laging nakalabas yan tuwing labas mo, nakangiti ka para makita ang iyong bakod, diba? Paano guys, hanggang dito na lang muna guys, Bisayan Daisy. Kahit ganito lang ako guys, pasira-sira ulo, pero nakakagawa ako guys ng isang content kagaya nito guys, diba? Isang content na rin to guys, panglagay sa Universal kasama ang team kong family. Kaya guys, muli ito si Bisayan Daisy guys na nagsasabi sa inyo na babu babu.